Hello mga idol at mga kamamo, good afternoon and welcome back to my YouTube channel. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. So ngayong araw po ay, at dahil Valentine's Day na ay may na-receive akong regalo galing sa aking asawa. I-unbox po natin siya. At saka itong regalo ng anak ko na mic. So mga kamamo at idol, i-unbox na po natin ang gift ng aking unikoiho. At dahil na lagi siyang busy ay naisipan na lang niyang mag-order sa noon. So, dati ay walang mga ganyang paraan ng pagsha-shopping online. So, ngayon, paminsan-minsan ay matry naman natin kung paano mag-online shopping. So, ayan. Ito po yung binili ng aking anak, ang mic. Dahil nga, hina ng aking boses sa aking mga nakaraang vlogs, kaya naisipan niya akong bilhan ng mic. So, di ba, nakaka-touch. Sobrang sarap sa pakiramdam talaga ang maalala ka ng iyong mga anak. Maliit man na bagay o malaki ang ibigay at suportahan kanila sa iyong mga ginagawa. So, paano pa ba ako hihinto sa aking mga ginagawang videos kahit madalas ay panghinaan ako ng loob? So, kaya go lang, laban lang ng laban at maraming dasal. Malay mo balang araw ay isa na rin ako sa makatulong. So, ayan. Ito na po mga idol at mga kamamo. One of my favorite color, ang navy blue. Parang may similarity siya sa purple. At ito naman po mga kamamo yung ikinakabit sa iyong damit. May pang-press na sa gilid. At ito naman yung tinatanggal ko na yan ay ang kinakabit sa inyong cellphone doon sa sinasaksakan ng charger. At ito naman yung casing niya. Napakaganda ng design. Talagang bet na bet ko. Super thank you sa aking unikoiho. So ito na po yung gamit ko ngayon. So very supportive yung aking family sa aking pagbablog. So napakaganda po nito kasi dati mahina po yung boses ko sa mga vlogs ko. Kung napapansin niyo po ay napakahina. So, ngayon ay nung ginamit ko na ang aking mic, medyo klaro na ang aking boses sa mga ginagawa kong vlogs. Hindi katulad dati na choppy. Siya nga po pala mga kamamo at idol, may nalimutan lang po akong sabihin. Nagpapasalamat po ako ng marami sa mga bagong kaibigan, sa mga bagong subscriber. Salamat ng marami. Sana po ay hindi kayo mag-asawa sa panonood sa aking mga videos. At sa mga bago pa lamang po sa aking YouTube channel ay please support my channel, subscribe, and hit the notification para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. So, ito naman po ang regalo sa akin ng aking anak na babae, ang aking anak na panganay. So, napaka-sweet niya. So, actually marami na siyang nabigay sa akin. Nakakataba lang ng puso kasi sa maliit na bagay ay naalala ka ng iyong mga anak. So, itong binili niya ay napaka-favorite ko nito kasi alam niya yung favorite color ko, purple, saka bulaklakin. Kasi alam niya mahilig ako sa bulaklakin at bihira ako magsuot ng mga maiikli kaya long sleeve ang binili niya sa akin. So, favorite ko kasi yung long sleeve, mga 3/4, saka yung t-shirt na abot lang hanggang dyan sa bihira ako magsando kasi maitim ang mamurose nyo. Brown pala, brown. So, ayan. Bukod sa mura na ay napakaganda pa ng design. Bet na bet ko yung mga design niya. So, ayan ang aking baby na makulit. So, pasensya na po kayo mga idol at mga kamamo kasi nandito lamang po kami sa studio kaya naririnig yung mga ingay ng bata. Ayan. So, ang kusina ay diretso ang wala siyang pinto.
thankful pa rin kasi sama-sama kaming pamilya. So ayan, salamat po ulit. So ito naman yung bigay ng aking asawa na napaka-supportive sa aking pagbablog, na siya ang nag-push sa akin para mag-vlog. Kahit na medyo pinanghihitaan ang loob ng inyong Mamo Rose. Dahil nga bukod sa mahiyain ako ay madali akong panghinaan ang loob. Tsaka ayun na nga, mahiyain talagang humarap sa camera ang inyong Mamo Rose. Kasi, ewan ko ba, lumaki kami sa, nung halilit pa kami ay, wala kaming ganong kapitbahay kasi nga, nasa isla kami. Yun. Kaya siguro naging mahihain kami. So, ito mga idol at mga kamamo, napakaganda nito na nasubukan ko na siya. Actually, pangalawang beses na ulit mabubuksan to. Binuksan na ng asawa ko to dati kasi hindi ko alam gamitin. Pangalawang beses ko pa lang itong papakita sa inyo ngayon. Isang beses ko pa lang siya na gamit. Advance Valentine's gift nga niya kasi nga ganun siya ka-sweet. So, ito 3-way, ayan. Yan mga mamo at idol, oh. So, kung mababasa nyo, 3-way pan head can meet the requirements of a full range of photographic requirements. At saka, isang ito. Ayan, try natin ngayon. So, ito yung specifications niya. So, mataas siya, mga idols, mga kamamo. Now, papakita ko sa inyo kung paano siya gagamitin. So, ayan ang mga idol, mga kamamo. So, napakamura lang yan. Napakamura lang yan, binili ng asawa ko. Mura siya pero maganda. So, ganyan lang siya. Kung paano i-adjust. So, i-open nyo lang dito. Ayan, kung gusto nyo i-adjust yan. Kung gaano kataas ang gusto nyo. Yan, bali 3 layers siya. So ngayon, ito lang ang mababa ang gagamitin. Tapos, kung paano nyo naman i-lock ay ganyan lang. So, kung bubuksan ninyo ay ganun din. I-open nyo lang siya. Then, close kung gusto nyo i-lock. So, at kung paano siya tatayo. Yan, ganyan. So, tatayo na siya. Dito naman mga idol at mga kamamo ang lagay ng cellphone. Yan. So, ilalagay nyo lang ng paganyan. Tapos, pwede nyo siyang pag ganitong pwesto ay pang TikTok or sa reel. Tapos, kung gusto naman ng YouTube na angle ay ganito. Adjustable siya. Yan, pwede nyo paganon, pahaba, at saka pwede nyo ipataas. So, napakadali lang niyang gamitin mga idol. So, ayun lang ang aking short vlog. Salamat po sa inyong panonood mga idol at mga kamamo. So, sana po ay hindi kayo magsasawa, at sa mga bago pa lamang at hindi pa nakapag-subscribe, please support my channel, subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Thank you all. Have a nice day. God bless. And once again, Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Salamat. Bye!